Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mendaros and for today's quick tutorial and I'm going to show you guys on how to resolve the Patty Patal error and it's a open source terminal emulator and if you're coming across this error message that the connections is timeout kung paano ba natin ito i-fix and without For the and let's go ahead. So, all you have to do is to check if SSH connections is enabled. So, all you have to do is to open up on a search menu. And dito sa search for app So, type mo lang dito yung settings. And then, i-click mo lang dito yung open. And dito sa left side menu. And then, i-select mo lang dito yung apps. And dito sa apps. And then, next step ay kailangan mo lang i-select dito yung optional features. So, click mo lang yan. And dito sa optional features and that dito lang sa pinakauna ito yung add an optional features. And then dito lang sa right side ay kailangan mo lang i-click dito yung view features. So, click mo lang yan. And dito sa add optional and then dito lang sa find available optional features ay kailangan mo lang i-type dito yung command keyword na open. All right? so once tinipe mo yung open, so automatic mga kaibigan, One picture pound. Ito yung Open SSH Server. Okay? So, ang gagawin natin dito ay kailangan lang natin itong i-install. right? So, dito lang sa right side, i-click mo lang dito yung box na yan. And then, dito sa baba ay makikita mo dito yung next. So, i-click mo lang yan. And then, kailangan mo lang i-click dito yung install. So, click lang natin yan. Ayan. So, once na-install na natin, then the picture will then be installed and you must manually enable the dependent services console on your keyboard. Alright, so close lang natin yan. And then, dito lang sa ating keyboard, I press mo lang yung Windows key plus letter R. And pop up itong run. And then, dito lang sa box ay kailangan lang natin i-enter yung command keyword na services.msc. Alright? So, i-type mo lang yung command keyword na services.msc and then i-click mo lang dito yung OK. And dito sa services and services local ay kailangan lang natin i-locate at hanapin natin yung open SSH server. Okay? So, scroll down lang tayo. And then, select mo lang dito yung open SSH authentications agent. Alright? So, ito siya. So, isilik mo lang yan. And then, kailangan mo lang mag-double click. And then, pop up itong kanyang properties. So, ang next step dito lang sa general. And dito lang sa startup type. So, silik mo lang yung arrow na yan. And then, silik mo lang dito yung automatic. And then, dito naman sa kanyang service status ay click mo lang dito yung start. Okay? So, click mo lang dito yung apply. And then, click mo lang dito yung okay. So, after dito sa so services and next solution na pwede natin gawin. So, dito lang sa search menu ulit and dito sa search for app. So, type mo lang dito yung CMD or ito yung tinatawag na command prompt and then kailangan mo lang mag-right click and select mo lang dito yung run as administrator. If you receive your user account control and then i-click mo lang dito yung yes. And dito sa administrator command prompt ay kailangan lang natin i-enter yung command keyword na ipconfig space slash flash DNS. Okay? So, i-type mo lang yung command keyword na ipconfig space slash slash DNS. Yung slash slash DNS ay one word yan. And then, press mo lang yung enter. At makikita mo na dito na successfully flash the DNS resolver cache. And next step, so, close lang natin tong CMD at dito lang si start menu at kailangan lang natin mag-restart. I-click mo lang yan. Alright? So, ganoon lang po ka-simply on how to fix network error, pati patal, error connections, timeout. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.